Tapos lagi na yung mga linis. Wow, galing! Walang dami. 2 to 4 minutes. Napakagaling. Okay. Hey, Victory. Siya pala si Lil Pop Ligi? 250 microns. Ate Sheriff, si ano? Si Warian. Kakasya ako. Oh! Ito naman pala siya. Ito. Tral! Ayun yung murder! Yan o! Ayan! May payo sa ulo yung murder! Nagbabayo yung murder! Sino yun? Takbo niyo! Ayan! Upo na lang ka, hindi pa kaya. Wala na, patay na. Di? Ha? Murder yan. Ito ho. Wow! Napakagaling! Nice. Oh, yun yung murder! Babae. Yung babae. Yan! Gusto na siya? Ay, tayo. Mag-stopping siya. Pinampang ako. Mag-stopping siya. Tingnan mo kung sino siya. Ay. May payo na sa ulo. Second time. Bumubuka ha. First time. Galing. Yeah. Pasukan nyo, gago. Sige. Kaya nyo. Ayun! Dito tayo sa factory! Wait, tara. Nerd, di siya alam. Hindi man ito mga. Ano? Doon may sabi lang kaya mo sa Sandali. novel. Naku, we did. Sino siya, Papa? Ah! Di pa lagi yung isa. May medkit. May medkit. Medkit. 8 minutes Gago. on hot. Sorry. Victory mo. Para makabalik ang mister nila. Sabay. Next one. Third pass. Di ko hindi mo. Agil lang ko yung murder! Ayan! Oh, diba? Ako kasi mamatay. Bumili pa ka.
Na? Pwede mo yung lahat. Diba? Isa lang ang pwede mo gamitin. Sakay nakabili kasi siya na. Ano po? Sorry. 10 minutes nang nakasindi. Buka pa din. Ako, panalo. Third pass na yan. Specs. Panalo ako. Covered naman ang 250 microns. Panalo inisip. Up to A4 size. From Lazada.